Kinaumagahan ng housemates mukhang ramdam na ang pagod ng kanilang weekly task. Housemates, magtipon-tipon ng lahat sa living room. Iayos niyo ang inyong mga sarili ayon sa inyong pagkakagrupo. Housemates, nais kong ipaalam sa inyo na nalalapit na ang inyong final performance para sa inyong weekly task. Nangangahulugan na sa araw din na yon ay malalaman natin kung sino sa inyo ang magiging ligtas. Kaya naman sa araw na ito ay magkakaroon kayo ng isang espesyal na task. Ang grupo na may pinaka mabilis na oras na makakagawa ng task ay magkakaroon ng karagdagang advantage. At sa sandaling ito, hanggang sa itatakda kong panahon, hindi ko muna papayagan na makipag-usap kayo sa hindi nyo kagrupo. Ito muna ang susundin nyong batas sa bahay ko. Ang bawat miyembro ng grupo ay kailangang humawak sa magkakaibang sides ng isang bilog na tela. Meron namang nakapatong dito na 6 na bola na magkakaibang kulay at numero at kinakailangan ma-shoot ng magkakasunod ang mga bolang ito sa tamang butas. Sa oras na mahulog sa maling butas ay kinakailangan ibalik muli ang mga bola sa starting position. Ang grupo na makakatapos ng may pinakamabilis na oras ang siyang mananalo at makakakuha ng advantage. Ilang saglit pa ay pumunta na ang housemates sa activity area. So we don't hesitate, right? Wow. Ang bawat grupo ay mukhang may sarili-sariling diskarte sa paggawa ng task. So our signals are like tight and loose. Tight meaning like tight and loose. Loose. And low and high. Okay. Yeah. I think we got to focus on our position on the tarp first. All right. So one person there, one person there, one person here. Ayusin natin yung mga bola dito para pagtanggal natin, yung number 1, ano na, diretso na doon. Hanggang sa nagsimula na ang task. Ready? Get set. Go! Let's make our tunnel. Quick, quick. All right. Slowly up. Lift up, Mary. Slow, slow, slow. Come towards me. Slow, slow. 1 muna. Wait muna natin. Wait. Okay. Very slow. Higher, both you guys. Ah, that was good. Okay. Yan, nandito na yung 1. Yan. Yan. Yan, stop. Ang team ni Joaquim ay mukhang nahirapan na agad sa umpisa. Lulu, can you pull tighter in between? In between your 2 hands, can you move them together? Move your 2 hands closer together. No, your 2 hands, Lou. I'm gonna need you to put your hand there on the hole next to the 5. Oh. There. All right. Okay, we start. Sige, itaas mo, huwag kang magkalala. Baka ma-shoot yung 3. Kaya nga yung 3. Wait. Ayun na. Baba mo. Sige na. Baba mo muna. Yan, kuya. Baba ko dito, baba ko. Itaas mo yan. Baba ko dito, ha. Taas mo yan. Ayan. Sina Yamyam ay naipasok na ang kanilang ikalawang bola. Samantala sina Andre naman ay There we go. Okay. That's good. All right. Oh. All right. Shoot. Oops! You must control that one. Waiting, faster. Mahirap talaga yung challenge na yun kung hindi mo alam kung paano ibabalanse yung bola. bumalik man sa starting position si Joaquim ay mukhang nakuha naman nila ang kanilang tiyempo. Okay. Wait. Go for me. Yeah. Okay, Fumi natulog. Natulog. Diba? Wait. Good. Wait. Okay. Yeah, there you go. Ako. Go. Right, yeah. Good. Lift, right hand more. Sina Andre ay mukhang nakahabol din agad. More. Oops, dahan. Higher, a little bit higher. A little bit, kuya. Yes. Slow. Slow. I'm gonna go towards purple. Higher, kuya. Take him down. As slowly. Then higher, kuya Mark. A little bit higher. But wait. Yep, there we go. Here we go. Purple. Yes. Nice. Good. Okay, 4. Ang grupo ni Yamyam ay mukhang nagsisimula ng maging tensyonado. Okay, Mitch, ibaba mo yung sa'yo. Dahan lang. Ibaba mo yung isa. Yung isa, ibaba. Yan. Talagang sinisigawan niya po kami na dapat relax lang po kami. Wait. Ibaba mo yan. Wait, yung 5. Okay lang. Go. I got this. Go. Go, kuya. Oh my God. Again.
Wait, wait, Mark, wait. mark. Slowly, slowly, slowly. Make it Little bit slow. higher, Mary. Here. Okay. Wait, wait, wait. Ang team ni na Andre at team ni na Joaquim ay pareho nang naipasok ang ikatlong bola. Okay, one by one. Alright. Whoever moves me. You. Just a bit, ha? Super duper slow. Yes. Okay, that's good. And then to Four. To me. It's Joaquim, di ba? Okay, high. Ngunit sa ikaapat na bola ay muling nahirapan sina Joaquim. Yeah, there you go. Lou, can you go a bit slow? Low. Wait. I can't. Ayun. Yeah. Starting to go. Alright. Okay, not like that. We have to fix the orientation. It should be like that. Yeah. Ang muling nagsimulang sina Yamyam ay nahirapang makashoot. Layo nun to ah. Okay, madali lang yan. Ops! Kuya! Patuloy pa rin humahabol sina Yamyam. Okay. Yan. Okay, sige, Ako go. na. Ops! Dahan-dahan. Hangat agad ah pagka-shoot. Tataas kong konti. Stretch mo. Ako na. Ikaw na ba? Tataas kong konti dito. Yan. Ako na. 3, 4. Baba ko lang konti. Okay, ako na. Left hand, higher. Ops. That's good. Dahan-dahan. And up. Kung madaling naipasok ni na Andre ang ikaapat na bola, sina Joaquim naman ay patuloy pa rin nahihirapan dito. Okay, you want to make it low so everyone, because my arms. Yeah. Okay. So we need to move that 4. 4 ha, relax lang. Stretch muna. Dito. Oh my God, nabibitawan ko. Pag pagod Stretch kayo, mo, Mitch. sabihin nyo, Wait, stretch. Naka-stretch ako. Ikaw ang nakalukot. Ilang saglit pa ay mukhang dikit na sa ikaapat na bola ang team ni Yamyam at team ni Joaquim. Death. Kaya na siya. Yeah. And then. Okay, good. Ako na. huwag kayong gumalaw. Wait, Wait, dahan-dahan Jan, wait. lang. Baka makas. Maya-maya pa na ipasok na ng grupo ang kanilang ikalimang bola. And come on, baby. Konting push. Alright, okay. Okay, one more. Yan na. Yan na. Dahan-dahan. Hanggang sa To shoot. To shoot. There we go. Yes. Yun. There, good. Wide wide. I-wide na. matapos ang task ay tinipo ni Kuya ang housemate sa living room para sa announcement. Ang isang team ay nakamit ang oras na 10 minutes 37 seconds. Sila ang nakakuha ng third place at ang team na yon ay kayo, Green Team. Para sa dalawang natitirang team, ang isa ay nakakuha ng oras na 3 minutes and 35 seconds. Samantala, ang kabila naman ay nakakuha ng 3 minutes and 30 seconds. Nangangahulugan, 5 segundo lang ang lamang ng isang team ang nakakuha ng 3 minutes and 30 seconds at makakakuha ng advantage ay Red Team. Yes! Congratulations. Kayo ang nanalo. We're putting in our 100%. So for us to be able to win this challenge, it felt really sobrang masaya to see the hard work and all of us trying to work together pay off. But